Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's vlog, kasama ko si Lairen. So, ayan. Kakatapos namin gawin yung montage ng aking video sa isang video ko. So, kakain tayo ngayon or mag-mukbang tayo ng barbecue. At meron tayo dito, ano ba to? Egg. Favorite mo to, diba? Hindi. Meron kaming egg. And syempre, atay. Ayan, napakasarap nito. My favorite. Ito, atay din siya. Ayan, damay na namin malinis ang inyong kamay namin. And, dito sa kabila is isaw. At paa. Naubusan na kasi kami sa tindahan kanina. So, ito na lang yung natira. Ayan, mapakita namin kung paano kami kumain ng street food. Char, ito na. Game! Actually, kakain na talaga kami. Wala ito na yung tao. Yun na lang. Gusto niya may music. Di ba? Nagtalatan. Mamaya. Pag ano, medyo na upo. Medyo naya siyang humarap sa camera kasi hindi siya sanay. Boy, gagawa siya ng YouTube channel niya soon. So, ayan, abangan natin yung YouTube channel niya. Sooner. Best friend ko yan simula nung nasa sila kukunan. Magkalaro na po kakaraw. Kababata. Kababata. Galing sa pag-ibang pag mga ano content. Tumagal to. Pero pag-challenge, tsaka yung marunong palaro kayo. The best. The best ang talaga. Gabi na guys, mga anong oras na siguro mga 6 na gabi. Bulaga. Kaya ate. Ay! Ate sila yun siya! Pumasok! Nalabaso yung mga aso. Magulo kasi mga aso pag nakapasok na. Katulad nung nag-mukbang kami ni Mahal ng barbecue last time, di ba? Yung gulo nila sa labas. Kaya ngayon nilak namin lahat ng pinto ni Frenny. Ew. Freno. Lalaki Freno. Yeah. Bye. Natataka ako gusto nyo ngayon mag-vlog eh. Parang na talagang humarap sa public social media and gusto niya ng tahimik na live. Kasi, diba girl? Di ko alam saan niya kung bakit. Pero ngayon ata may tama siya. May pagkain. Sabi niya pag mukbang gusto niya sumali sa vlog. Ito, abangan mo ito. Meron na gusto. Special mention kayo. Ito sila hindi nagustuhin. Ayan. Share. Yan yung Facebook account niya. Special mention. Walang filter. Ano ya? Partida wala tong filter kasi galing pa kami, nag-joyride pa kami. Wala na siya. Wala nang ayos-ayos guys, kahit na lang. Punta kami Kulumbitin. Tapos pumunta rin kami Northern Fried.
May open nga ako kanina. Pero nawala na. Na-stress ako sa online class. Char! Parang na-stress ah. Yung hindi niyo napapansin na napakaganda ng aking kasama. Diyan maganda to, pero wala tayong jowa. Ayaw niya Alam mo ba ito mag-boyfriend. ang gawa? Bakit? Kasi pangit. Pangit ba siya? Hindi siya pangit. Marte lang siya sa mga diet. Kahit sino na po dyan. O kahit sino na daw. Sale. Sale ang aking best friend. Tamurang ka lang na. Yeah. Ayan. Itlog. Kala ko may hugot. Wala. Ayan, itlog. Masarap ang itlog. Ala. Ala. Dapat ganito para matawag ko. Sige ba? Sorry, di ba? Hindi, late ko sila din ako. Sorry. Hindi pa tayo magaling eh. Sorry. Shout out po sa inyong lahat. Take care always, lalo na ngayon dumadami ang ating COVID. Masakit. Ingat kayo palagi guys. Ayun. Kulang pa daw to sa aming dalawa. Goodness. So, ayun lang guys. Pahapyaw lang tong video na to. Hindi, i-start ko na kasi nga Dadagdagan po namin ito ng iba. Padagdagdag bago ma-upload. So, abang-abang lang ang date ngayon. at ngayon, diba? 16? 17? Abangan nyo po yung susunod. Bago ma-upload ito. Char. Pero i-upload din namin ito. Bye! So, ayun lamang guys. Don't forget to like, share, comment, and subscribe, and tap the notification bell para lagi kayo updated sa aming gagawin video. Thank you for watching. Bye!